Hello everyone, I am Ma'am Kat and welcome to my YouTube channel. Sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano mag-change ng mixed number to improper fraction and vice versa o kabaligtaran. Okay, mag-start tayo. 2 and 1/4. Paano natin to gagawing improper fraction? So, pwede nating lagyan ng palatandaan na ang ating isosolve, no? So, lagyan natin ng maliit na times sa ilalim plus sa taas. Okay, itong dalawang operation natin na ito ang ipo-perform natin. So, ibig sabihin yan, 4 times 2 is 8. Plus 1 is 9. Paakyat tayo ha, pag ganun po. Okay, so again, 4 times 2 is 8 plus 1 is 9. So, bababa na naman tayo. Copy 4. Mikot lang tayo. So, answer is 9 over 4. Next. Paano natin gagawin yung 3 and 1 over 8 na improper fraction? Sundan lang natin yung ginawa natin kanina, times and plus. Tapos, ikot. Mula dito, papunta doon. Okay, so umpisa natin. 8 times 3 is 24. Plus 1 is 25. Over. Baba. Kopyahin yung ilalim. 25 over 8. Next. 4 and 2/5. Okay, lagyan natin ng palatandaan times plus. Okay, akyat. 5 times 4 is 20. Akyat pa ulit, plus 2 is 22. Okay, ulitin natin. 5 times 4 is 20, plus 2 is 22. Baba. Copy 5. Okay, so 22 over 5 ang ating sagot. Next, kabaligtaran naman. Paano kung ang given ay improper fraction, gagawing mixed number? Pag sinabi nating improper fraction, yun yung fraction na mas malaki yung nasa taas kumpara sa nasa baba. O mas malaki yung numerator kumpara sa denominator. Okay, so ang gagawin lang natin dyan, magdi-divide tayo. So, 12 divided by 7. Ilang 7 ang nasa 12? Isa. 1 times 7 is 7. Subtract 12 minus 7, sagot ay 5. Okay? So, itong sagot mo dito, yun yung gagawin mong whole number. Yung sagot mo naman dito, sa ilalim, yun yung magiging numerator mo. At yung pinandivide mo kanina, yun yung magiging denominator mo. So, sa 12 over 7, ang tamang katumbas niya na improper na mixed number ay 1 and 5 over 7. Another, 9 over 8. Okay? Ulitin natin, ito ay improper kasi yung number o yung numerator na nasa taas ay mas malaki kumpara sa number na nasa baba. So, mag-divide lang tayo. 9 divided by 8. Ilang 8 ang nasa 9? Isa. 1 times 8 is 8. Okay? Pag sinubtract natin, 9 minus 8 is 1. Ulitin natin, yung number na nasa taas, yung sagot natin, yan ang magiging whole number. Ito nasa baba, yan ang magiging numerator natin. At itong pinandivide natin, yan ang magiging denominator natin. So, ang 9 over 8, ang katumbas niya ay 1 and 1 over 8. Please subscribe to my YouTube channel, Project Cat. Thank you for watching.